Hello guys! Ngayon magluluto ako ng seafood spaghetti. So, eto yung mga ingredients. So, gagamit tayo ng onions, sibuyas, bawang, cheese, cheddar cheese. Eto yung aking butter. Ayan. Whipped butter yung ginagamit kasi namin dito sa bahay. So, meron akong, ayan, may natira pa akong mussel. Tapos, shrimp, scallops. Tapos yan, ito yung aking cooked pasta na. Tapos, makakailanganin ko din ng lemon later. Tapos, ito yung seasonings ko. Olive oil, parsley, black pepper, parmesan cheese, magic syrup, tsaka salt. So, ito lang yung aking ingredients. Ayan. Ito ang Akonya version ito, guys, ha? Ayan. At saka ito pa pala, guys, bago ko makalimutan, kakailanganin ko din ng spaghetti sauce. Ayan. Spaghetti sauce pa pala. Nakalimutan ko. So, let's start. So, dali na natin itong pwesto na natin. Pwesto. Ayan. Let's do it. Kailangan, guys, kapag butter yung gamit mo, hindi masyadong malakas yung apoy. Kasi nasusunog din ito. So, palagay natin ng butter. Pwede na natin ilagay din natin agad yung ating, sobrang hina na, garlic. Ayan. Palagay natin ng garlic kasi super bango agad siya. Bango na. Ito ang maganda sa garlic. Tapos lagay natin huwag natin hayaan masunog yung ating garlic. Then ilagay natin yung ating onion. Ayan, hanggang maging malambot lang siya, guys. Onion na to. Lagay na natin yung ating sauce. Ayan. Maglagay tayo ng konting olive oil, guys. Kasi butter yung ginamit ko kanina. So, pwede na natin ilagay ang ating shrimp. Ayan. Tapos, sabay na natin yung ating scallops. Itong shrimp na to, sobrang dali lang nito maluto. So, ihalagay na din natin itong mussels. Iilang piraso lang yan. Meron. Ayan, haluin lang natin para yung lasa niya, yung lasa ng sauce. Malasahan talaga natin. Lagay na tayo ng black pepper. Ayan. Depende sa inyo, guys, yung amount ng yung seasoning na ilagay. Lagay din ako ng magic syrup. Lagay tayo ng asin. Ayan. Let's mix.
pwede na natin ilagay yung ating cheddar cheese. Another is Parmesan cheese. Na ako sa ayan, super creamy na siya. So hinaan lang natin yung apoy para hindi siya sobrahan ng luto. Okay na to. Seafood sauce. Ayan na siya. Ito na yung aking seafood spaghetti. Ayan. Ayan ang aking seafood spaghetti with matching garlic bread. Guys, try nyo din to. Masarap siya. Mas masarap kapag lalagyan mo siya ng ano ya? Tawag na to. Squeezean mo siya. Mag-squeeze ka ng konting lemon sa kanya na makakawala ng umay. Ang sarap. I guarantee you, masarap siya. So, eto yung ingredients ng aking recipe ngayon. Ayan, coconut milk, garlic powder, light salt, black pepper, at saka magic sarap. Tapos, ito yung aking alimasag, alimango, crab, yan. Tapos, ito yung ihahalo ko, talong o eggplant, sweet potato o kamote, tomatoes, onion, at saka spinach. So, ayan.